Hello guys! Welcome back to my channel. This is Uy si Benzil guys. For this video guys, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba tayo dito mag-trade sa CoinsPH ng libre. Yes, wala kang binabayaran o wala kang binibitawang pera. Pero bago dyan guys, gusto ko nga palang magpakilala. Ako nga pala si Uy si Benzil at gumagawa ako ng mga tips tutorial about kung paano tayo kikita dito sa online. Idagdag ko lang guys, hindi ako isang professional at hindi ako isang financial advisor ninyo. At base ko lang to sa aking experience at ipapakita ko na lang din yung mga ginawa ko at yung kung paano ako mag-trade. At ituturo ko na rin sa inyo kung kailan ba dapat tayo bumili ng stock at kailan ba dapat natin to ibenta. Syempre, tuturuan ko rin kayo kung paano at ano ang ginagawa ko kung bakit ako nakakapag-trade ng libre. Syempre, bibigyan na rin kita ng idea kung mag-i-invest ka ba rito, is kikita ka ba. So, kasi dalawa kasi yung ginawa ko. Nag-invest ako doon sa Bitcoin, which is doon yung PTC. At saka doon ko naman inilalagay yung mga free na nakukuha ko doon sa mga application na nag-generate ng Bitcoin para sa atin. So, ipapakita ko na lang din guys. Ito yung pas ko na to kanina, ang puhunan ko dito guys is 3,000. So, kumita na ako ng 157 within 30 minutes kasi medyo mabagal yung Actually, 10 minutes lang tumaas na siya ng konti pero hindi pa ako satisfied. Inantay ko siya tumaas ulit. So, nakita ko guys na Kasi guys, meron akong pinagbabasihan na live trend doon. Makikita nyo yung pagtaas at pagbaba. Guys, yung mga candlesticks, meron siyang ibig sabihin. Meron yan mga ibig sabihin guys, yung mahabang stick at maiiksing stick na kung tawagin ay bullish at bearish. Ayan guys, kung gusto nyong malaman guys, comment nyo lang dyan sa baba at gagawa natin yan ng separate video. For this video guys, ituturo ko sa inyo at ipapakita ko sa inyo guys yung mga free na ginagawa ko. So, punta tayo dito guys sa BCH. So, dito sa BCH guys, meron ako ngayon na 72 pesos at meron akong 0.0028017 6 Satoshi guys yung pera nila guys. So ito guys, punta tayo dito sa history guys. Kung makikita nyo dito sa history ko, ayan, naglo-loading lang. Ayan, makikita nyo guys dito guys sa history ko guys. Yesterday, meron siya mga date. Ayan, Thursday, March 11, March 10. Meron siyang pumapasok guys na passive income, which is, ito yung mga nanggagaling dun sa mga nagmamine na aking mga application na legit talaga na i-recommend ko sa inyo guys. At pwede nyo na siyang i-click at dyan sa description sa baba, ma-redirect na kayo doon sa website na ito. So, kung makikita nyo guys, ayan, napakarami kong mga proof of payment na nare-receive at pumapasok dito direct sa aking BCH wallet. So, ito guys, makikita nyo guys, umabot na siya ng 72 pesos. Actually guys, nasa 52 pesos lang to guys. Pero dahil nga sa merong buying na nagaganap dito sa, sa BCH, so, lumaki na rin siya guys. Ayan, tapos yung kita rito guys is, inililipat ko rin dito siya guys sa XRP. Dito sa XRP guys, ayan, meron diyang tumataas guys. Kasi dito guys, basta merong mga buying na nagaganap, pag tumaas yung value ng napili mong is kikita ka talaga. So, andito guys sa BCH guys, halos wala na akong natira kasi doon sa pag live trend ko kanina, tiningnan ko yung live trend, napakalaki na ng diferensya. Nung naglagay ako ng pera sa BTC guys, ang price pa ng ng Bitcoin is nasa 56,400 US dollar. So, nung tumaas siya guys, naging 57,900 US dollar. Tapos nung nakita ko nang medyo mataas na siya, possible na siyang bumagsak. Wala tayong kasiguraduhan, pero hindi ako sure na possible na siyang bumagsak. Pero base kasi doon sa mga experience ko at saka doon sa mga observation ko, pag tumaas kasi yan guys, automatic bababa yan. Pag bumaba yan, tataas yan. So, kailangan natin guys bantayan sila. Syempre, kinakailangan din natin dito ng sipag,
tiyaga guys, tiyaga lang, kasi kung hindi nyo rin sila babantayan guys, hindi rin kayo kikita basta-basta, or pwede kayong malugi. At saka ang iaano ko lang guys, yung pera na gusto nyong iano guys, yung perang i-invest nyo rito sa BTC guys, is dapat yung perang handa kayong mawala ito sa inyo. Pero mas malaki naman yung chance na manalo kayo or tumubo yung pera nyo basta babantayan nyo lang yung trend. Kasi yun nga sabi ko, tuturo ko sa inyo kung kailan kayo dapat bumili, at ituturo ko sa inyo kung kailan nyo dapat ibenta para kumita kayo. So guys, syempre kung ikaw ay bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, please consider subscribe at click mo yung notification bell para ma-update ka dun sa mga bago nating video, kasi gumagawa tayo dito ng mga tutorial about kung sa paano tayo kikita dito sa online. Tara guys, punta na tayo sa ating computer. Ayun na nga guys, nandito tayo ngayon guys sa ating computer guys, at kung mapapansin nyo guys, ayan, meron siya mga candlesticks. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys na pagbaba at kung kailan kayo bibili dito ng stock. Ayan. So dito guys, pipili kayo guys kung saan ba kayo dito nag-invest. So dahil sa dito ako guys nag-invest sa Bitcoin, so i-tick nyo lang yung Bitcoin na yan. For example, ito ang dito kayo nag-invest guys sa gold. So kung sa gold kayo nag-invest, makikita nyo yung trend o trade ng gold. So ito yung trade ng gold. So syempre dahil dito ako sa nag-invest sa Bitcoin, ito yung Bitcoin ang puntahan natin. So ito yung live trend guys ng Bitcoin. So makikita nyo guys yung pagbaba at pagtaas ng market. So kanina guys, nung naglalaro ako kanina, ang price ng Bitcoin is nasa 56,400. Ngayon ito na guys, nasa 57,400 na. So medyo mataas na siya guys. Kung mapapansin nyo guys, ayan, di ba? Nasa taas na siya guys, tapos ito mga nasa baba. So nung bumili ako kanina guys, worth of 3,000 pesos. Nung bumili ako kanina ng Bitcoin guys, is nandito yung trend sa baba. Itong guhit na to guys, nakikita nyo kulay pink na guhit na yan, nandito yan sa baba, nandito yan. Dito ako nakabili sa part na to guys, ito. Kung makikita nyo itong mouse ko, yan. Diyan ako nakabili guys, tapos andito pa yan sa baba. So nagbaka sakali pa ako na baka kumita pa ako. So tumaas nga siya guys, hanggang dito siya. Ito, tumaas siya dito. Nung pagdating dito guys, nung una, pagbili ko dito guys, andito, pagtaas dito guys, hindi ko pa siya binenta guys, hindi ko pa binenta yung share ko o yung aking Bitcoin. So bumaba ulit siya, tapos nung tumaas dito guys, ibinenta ko na siya guys, kasi doon na ako nag-decide, kasi nakita ko na napakataas na ng kanyang price. So possible guys na bumaba na yung price niya, kaya ibinenta ko siya. Ayan, ngayon napakalaki na naman ng Bitcoin guys, napakataas na naman, tumataas. So ngayon guys, ang ginagawa ko, binabantayan ko siya guys, kasi once, kung makikita nyo to guys, tumaas, di ba? Kung makikita nyo to guys, ito, nasa taas, tapos bumulusok, tapos tumaas ulit, then bumulusok, tapos tumaas, then bumulusok. So ibig sabihin guys, dito ako nagbe-base guys, kung tumaas to guys, possible mamaya or mamayang gabi guys, or sa susunod na araw, pwede na naman siyang bumulusok. So pag bumulusok sa guys, for example, bumulusok sa guys, pag bumulusok sa dito guys, pababa guys, bumili kayo guys kahit magkano, kahit 50 pesos guys. Yun yung kagandahan dito, kasi kahit 50 pesos lang yung puhunan ninyo, is pwede kayo bumili ng Bitcoin. So guys, dito, pagdating dito guys, ayan, bumili kayo dyan guys pagdating sa baba. Tapos, pero syempre bantayan nyo rin siya guys, kasi baka mamaya tumaas na pala yung pera nyo, tapos tulog kayo, hindi nyo na ilabas yung pera ninyo doon sa Coins.ph. Ganun lang guys, kinakailangan nating bantayan yan, bumaba ulit. Pag bumaba yan guys, doon kayo bumili. Tapos once na tumaas ulit siya ng parang ganito guys, kataas, tumaas ulit siya, so pwede na ulit kayo guys bumili ng Bitcoin. So ganun lang siya kasimple guys, at ganun lang siya kadali. Napakadali niya lang guys kung tutuusin. Ayan, di ba? Nasa taas na po at nasa pinantok-tok na yung price niya, di ba? So napakataas na guys, hindi niya kayo pigilan, nasa 57,800 na. So kanina nung bumili ako ng Bitcoin, nasa 56,400. Napakalaki ng itinaas niya. So possible ulit siya na bumagsak.
So, yun yung aabangan natin guys. Ganun lang yung pagtitrade guys. Ganun lang yung pagtitrade. Ganun lang siya kadali. Kinakailangan lang din natin dito ng sipag. Kinakailangan natin siyang bantayan. Ayan, kung tumaas o bumababa yung market. Siyempre, kung kayo magte-trade dito sa CoinSpeech guys, punta kayo sa inyong cellphone or sa inyong PC at i-search nyo lang itong plus 500, tapos lalabas na to guys yung meron dyan mga currency. Ayan, kung alin-alin dyan yung pwede nyong gamitin. At syempre guys, for this video guys, dito lang natin to tatapusin guys. At paki-check na lang guys dun sa description link, nandyan yung mga pinagkakakitaan ko kung paano ba tayo mag-earn ng libre. At saka i-check nyo na rin yung ano natin dyan guys, yung mga video, yung noise cash dyan. Ayan, i-check nyo siya guys, puro legit proof of payment yan guys. Makikita nyo naman dun sa BCH ko guys, is dun talaga siya pumasok. Ayan, sana guys meron akong naitulong sa inyo guys. At kung meron kayong mga tanong, mag-comment lang kayo below at sasagutin natin yan. Ayan, peace out.